kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Yes, hello guys mga ka-viewers, kumusta og maayong adlaw? Kini na usab si Dan Kaulogan. Awhagon kay kamo sa pagtan-aw sa agrisenso sa agrikultura ang asenso ka. Kauban sila Clara Tita and Inday Bajang. Makita kini adlaw Lunes hangtod Sabado alauna sa hapon. O sa mga nagkariya nga Facebook page sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamux Couplet, and Panamux 40. Intenso Premium, Intenso Power Stag og Intenso Plus, Agrisenso. Com Brand Management. Thank you. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Hi! Magandang araw po sa Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode sa ating programang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Of course! Yes! Kasama ang review, Clara Tita and ang
ang babae Inday, nakapeng. padyang. O, di ba? Napaka-peak. Hayag kay na problema yung toming adjust sa mong kaugalingon kay contrasting kay mong color pink Yesterday. o black. O, bitaw to naglibog ang amot. Unsa man ni? Pero bitaw, it's a beautiful Monday. Kamusta mo? Nanulong na ba mo sa sementeryo mga higala? Uy, mag-ano ka, Ayun. mag-Tagalog ka na. Kasi Ay, meron sorry, tayong meron Ay, tayong mo? mga audience na dyan sa ating Kalimutan ko na naman. sa ating regional news Sige. group. Take two yan. Take Isang two, magandang okay. hapon po sa ating lahat mga suki. Ayan, nakadalaw na po ba kayo sa mga sementeryo, di ba? So mas maganda po siguro tayong dumalaw kaysa tayo yung dalawin ng ating mga mahal sa buhay na nagpunta na sa ibang planeta. I just don't get it. Why? But it's kind of scared. Pero really, di ba? Sa mga nagpupunta pa ng sementeryo, don't forget to bring your mask. Though we have that order right now na pwede ng voluntary yung pagsusuot ng mask outdoor. Pero still, diba, meron pa rin maraming tao. Just somehow to precaution yourself from the other things, mga people ang baka makasalamuha kang may sakit, diba? So at least lang you are prepared and you are protected for that and the rest of your family. Ayan. So just wear mask, bring alcohol, bawal ang mga matutulis na bagay. Baka magalit sila yung mamang police over there sa checkpoint. So follow lang tayo sa mga guidelines or mga protocols they are implementing. Ayan. Corrected Ang by hirap. Ang hirap, Oo. friend. Ngayong yung What? dela ko talaga nag-ano-ano, nagaganyan-ganyan. Oh. Kaya mo yan. Nag-ano-ano talaga If siya. you want. Like, Dahil, dagdagan ko na lang din yung ano mo dahil yung paalala mo sa ating mga ka-agri dyan na pupunta sa mga cemetery. Make sure na they should also bring their own tubig. Diba? yes. Bawal ma-dehydrate. Dapat always hydrated kayo. Diba? As in I water, don't know. payong, diba? Kaya, correct. Yan. Towels. Kasi nga, Oo. the kind of weather we have right now na talagang napakainit, tapos biglang makulimlim, Yeah, then sa umaga umulan. mainit, paghapon, Diba? yan, So at uulan least na. you are all prepared. And kung pwede, if you have small children, wag nang bitbitin or babies as much as possible kung medyo crowded yung lugar, especially the public cemetery. So parang, it's for me it's not safe for them to somehow na makisalamuha with a lot of people. Kasi nga Correct. sobrang daming tao. So siguro kung nasa private na lugar or private cemetery, medyo okay. Kasi medyo open siya. The number of people is not, hindi ganun karami. But somehow, as much as possible, yun nga din actually, yun din yung panawagan ng mga pulis, diba? As much as possible, wag nang magbitbit na mga bata. So somehow to Correct. refrain na baka mawala. Ayan. Syempre sa mga just to protect them from any diseases or sickness or something. And syempre, plus, mas madali na rin yung pagdalaw nyo. Kasi kung may bata kang bitbit, it's medyo mahirap to tag them along, diba? You have to carry them and all. Hoy, bilisan mo anak! Dito na tayo, anak! Ayan. Ayoko ng mga ganung bagay, diba? Based on experience po yun sa Yeah, mga ka-agri. Talaga, yung every time as a mother of two, every time you go to other place, ang dami kong dala para akong lalayas, pinapalayas ng husband ko. Another bag of me, another bags and all. So, just ko anak, mag-cooperate ka sa nanay mo, baka biglang mag-collapse yung nanay mo sa kakatalak. So, somehow, just to make your life simpler, okay? So, ayun siya. Okay, lang na daw ko. yun, Day. Okay lang yun, Day, kung si Yvonne at saka si Brie. Kaya nilang, kaya kanilang dalhin, kaya kanilang i-carry. Walang problema. Yun nga, diba, dapat kung talagang di maiwasan na bitbitin yung mga anak sa mga sementeryo or whatsoever sang lugar, mag-usap kayo ng husband mo, hati kayo, ikaw sa isa. So, somehow, isa-isa kayo ng bibitbitin para at least man lang hindi ganun kahirap for, kung pwede kargahin nyo na lang, huwag nyo na palakaran kasi it will take more time for them to walk. May parampa-rampa pa yung mga anak ninyo, nanay, pabili ng ganun, you know. Sa cemetery may mga balloons, ano pa nyo nakikita na. Nanay, I love chicken nuggets. Nanay, I love chicken nuggets! Niyo, walang chicken nuggets dito, iha. Buti na lang yung mga anak ko hindi kilala ano yan chicken nuggets. Yun lang talaga sa chicken joy. And the spaghetti. Wala pa silang nuggets talaga. At saka sa gravy. Ano, gravy. Gravy monsters. Ay, naku. Anyway, maraming salamat at sa
mga patuloy na sumubaybay sa ating programa every afternoon. Of course, hello sa mga viewers natin dyan sa Northern Luzon, sa Luzon area. Yes. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. And of course, live din po tayo na pakinggan sa ating mga radio stations dyan sa Visayas and Mindanao, ang ating Kings Radio. Of course, dyan sa Malalad Negros Oriental. Dito din naman sa San Francisco, Agusan del Sur, and Tagum City, Davao del Norte. And sa mga gusto rin na mag-music bonding kayo, please make sure na naka-download kayo ng ating Kings Radio app. Okay? Meron po tayo sa Play Store. Free po yan. Install nyo po sa inyong phone at always 24 hours nyo pong mapakikinggan ang mga magagandang musika. And of course, may mga programa din po in between. Katulad po ng ating AgriSenso every afternoon. Yes, and other news and public affairs program sa umaga at sa gabi. Sa gabi. Corrected ba? To keep you company while you're on the road driving. Charot! Di ba? Charot! Yan. Anyway. Dapat magdagan Guy? ng programming, no, si Ma'am Macy. Sana siguro, yung letter reading niya ibalik. Tapos, i-inject doon. Why not, diba? You know na. Mawawala na si Ma'am Shmisi kasi ang dami na niyang ginagawa as content creator. Sa accounting. Artista. Sa admin. Accountant, personal assistant, lahat na yata ng trabaho gusto niya. Ma'am, baka gusto mo rin mag-VA. Gusto mong mag-apply? Hanapan kita. Ang dami ng tawag nito. Oo. Nakita niyo yung screen kung paano i-download yung the ating Kings Radio app. Correct. Thank you, Kuya Bill, for showing us. Yung mga laging may datas or nasa bahay who just prefer to listen songs and all, so why not? Ayan, you just play play nyo lang yun at you can hear all the best kind of music you wanna hear the whole time or the whole day. O, diba? Tapos singit kami by alauna, nasira yung moment nila. Kainay na naman itong mga babaeng ito. Hindi na naman itong mga babaeng itong ayaw tumigil. Tumahimik kayo! Sarot. Masyado. Anyway, so speaking of our current affairs, ang ating mga balita, of course, ibibigay na sa atin ngayon ni Inday Badyang ang ating balita for today. Dahil speaking of sardinas, ang sarap-sarap ng sardinas, lalo na mainit-init yung inyong bahaw. Marami nagtatanong kung ano yung bahaw. So, leftover rice. Leftover rice. Ayan. Yesterday's rice. Yeah. Yesterday's rice and present rice. Past tense. Correct. Ayan, Day. Go ahead na sa iyong agri-balita for today. Sure. Ayan, it's a good news actually para po sa ating agri-balita ngayong hapon kung saan isang MOA ang nilagdaan para sa sapat na supply ng sardinas sa Pilipinas. I can't imagine magkulang yung supply ng sardinas sa Pilipinas. Ito na nga yung staple food or ulam for most of us, especially medyo carry pa sa budget, and one can, it's 20 to 23, depende sa klase. Kung talagang magmamahal pa siya, ayoko na, hindi ko na talaga alam, lilipat na ako ng Pluto. Anyway, magtutulungan na ang pamahalaan at ang pribadong sektor para masigurong hindi magkukulang ang supply ng sardinas sa merkado. Kasunod ito ng paglagda ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources OIC Attorney Demosthenes Escoto at Can Sardines Association of the Philippines President Benjamin C. ng Memorandum of Agreement para makapag-supply na rin ang mga municipal fisher folk ng tamban sa canning industry, lalo na sa pagsapit ng annual closed fishing season na magsisimula sa November 15. Sa ilalim ng kasunduan, bibigyan na ng post-harvest assistance ang mga municipal fisher folk upang matiyak na cannery grade ang mga isdang isusupply nito sa mga sardine manufacturer. Ayon sa BFAR, nasa 8.5 million pesos ang halaga ng assistance ang inisyal na ilalaan nito para sa interventions sa mga municipal fisher folks kabila mga mangingisda sa Sorsogon at Zamboanga. Nakapaloob rito ang interventions gaya ng training para sa mga mangingisda, pagtukoy sa mga asosasyon na maaaring sumali sa programa at maging ang transportasyon ng mga mangingisda
mula sa landing site hanggang sa cannery plants. Ayon kay BFAR OIC Attorney Demosthenes Escoto, sa pamamagitan ng MOA ay pakay nilang buuin ang isang komprehensibong value chain ng sardinas. Positibo naman ang sisap na maraming maliliit na mangingisda ang matutulungan sa pagpapatupad ng programa. So for those, tawag nito fishermen natin in Sorsogon and Zamboanga. Ayan, so sana man lang talagang totally makaabot sa kanilang intervention, spending that big amount of money para sa kanila and somehow can help them up with their pangkabuhayan, diba? So as I've said earlier, kung ang sardinas na talaga ang magmamahal, like it will reach at the amount of 50 per can, mas mahal pa siya sa corned beef, magbigti na siguro ako. Pero really for those, the common Filipino, diba? Sardinas is yung pinakamadaling mabili na pang-ulam because mura siya. So actually, may mga tawag nito, may mga panawagan na tawag, what you call this, itaas ang presyo ng tawag to sardinas because mahal ang lata and all. Sana it will not push to that one. Siguro, this time around, parang mag-close season na naman sa kanila for that fishing, at least ba lang matulungan yung mga mangingisda who will be greatly affected for that. So, syempre, for every Filipino, it's really the goal of the government to have that food security and every table, di ba, sa bawat pamilya. So, sana man lang, in that way and all, matulungan ang lahat, especially for our tawag nito mga mangingisda with those trainings, additional informations, or additional na tawag nito ayuda or mga ituturo sa kanilang mga tawag nito mga iba pang klaseng pangkabuhayan will help them make through po sa kanilang araw-araw na tawag nito, araw-araw na tawag or daily living of them, di ba? Ang hirap i-explain. Their daily living actually. So, syempre, for a common person, yung the simplest way or ang pinakamura, yun ang pinaka-importante. So, naman lang yung sardinas, the favorite of everybody, nalagyan mo na suka and sili, o pwede mong igisa with egg and all. So, di ba? At least it will still be affordable and be available po para sa lahat. Ayan. So, good luck po sa ating mga suking mangingisda over there. Sorsogon and Zamboanga. Zamboanga talaga, diba? Mabuti pa ang sardinas nagmahal. Tayo kaya, meron pa bang nagmamahal? Ow! Ayan! Anyway, yan po ang ating agri-balita sa hapon na ito. Doon na po tayo sa ating agri-balita sa mga tips ni Madam Clara. Yes. Kung makahugot, kalag-kalag naman sana in Bisaya. Pero kung makahugot pang Valentine. Wait, ay, meron Yes. lang akong idagdag doon sa mga sa luto mo sa sardinas. Na-try mo na ba yung tortang sardinas? Haven't tried pa, hindi ko pa siya na-try, pero nakita ko siya recently sa isang tawag by vlog sa Facebook ako. Masarap try ko nga, diba? Usually Oo. kasi pag nagsasardinas kami, nilalagyan ng udong. Ayan, sardinas with udong, diba? That's the basic. Yeah, Tapos, usually, ginigisa lang with the sibuyas and the ahos. Ayan. masarap yan, Day. Ang sarap yan, Yes, Day. diba? Or somehow, yun lang from the can itself, lagyan ko lang ng suka with sili. So, solves na ako doon. Or, pwede siyang lagyan ng egg. But so far, the torta is hindi pa. But somehow, for sure, masarap pa rin talaga siya kasi anong klaseng luto ng sardinas, it's very perfect, diba? So, simple pa. Masarap siya with talong. I so love talong with sardinas. Oh my gosh, I'm gonna Talong at sardinas? Yes, talong Mix at mo? sardinas. Yes, it's very delicious as in. Igisa mo siya, Day? Igisa mo siya. Kung marami kang talong, you can add sardinas to it and it's very delicious. Ano sinasat niya? Ano yung multo-multo? At Tagalog ng kalag-kalag is multo-multo. Parang ang pangit. I think ano siya, undas. Diba undas ang ano? Hindi ko rin alam. Tanong natin something sa like- mga viewers natin dyan sa Luzon kung ano yung ano sa kanila. Kasi dito sa Visayas, dito sa Mindanao, every It's November kalag-kalag. 1 and 2, it's kalag-kalag. It's Mhm. from, kung sa English pa, it's soul. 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 Ayan. So, And syempre, pag soul, Tagalog mauso na. yung mga stories, mga scary stories and all, diba? Yung mga basta unusual yun na things. yun. Do you believe on that? Yung mga mumu or something? I think they are. They are somehow experienced that one before.
right, Carrie. But anyway, mag-tips ka muna, Day. Baka hindi ka na magpatuloy. Baka bidyang may tumabi sa'yo dyan and all, diba? Hindi ko Huwag naman ma-carry yung mga... sana. Oo. Yeah. Carry na itong baboy dito, yung background ko na padede-dede lang sa kanyang mother. Diba? Meron kang katabi. Meron akong Yeah, katabi mga biik dito, tsaka mother pig. May katabi kang bata. Sure ka, wag ka ganun, Day. Ako lang ang nag-iisa ngayon dito, Day. May bata. Ayan, naka-white siya. Ayan, Wag kang ganun, Tabi ka Day. dyan, girl. Huwag ka mag-asama sa frame, girl, Huwag ka masyadong isipo. Move ka ng konti. Okay, Mag-share ka ayan. dyan, Day. Wag ka ganun, Day. Ay, anyway, dito na tayo sa ating Agri-Rick Chika. Baka sana ito mapunta. Hindi natin makapagpatuloy sa ating Agri-Rick Chika for today. Ay, of course, speaking of Chika, hindi ako mag-chika sa inyo today because it's Tito Sabongero's Day. Okay, diba? So, alamin natin kung ano ba ang paggamit ng incenso bilang maintenance ng inyong mga manok. So, ayan, makinig kayo at manood kayo. Roll VDR! Magandang araw mga kasabong, welcome naman po tayo dito sa ating tips and trivia or Tito Sabongero. Mga kasabong, pag-usapan naman natin sa ngayon itong paggamit ng ating Intenso Plus as maintenance. Paano ba ito gawin at kailan ito pwede nating gawin? Ang Intenso Plus as multi-vitamins, it's a multi-purpose. Pero ang pinaka-basic talaga niya is anti-stress multi-vitamins. So meaning, kay anti-stress siya, papainom natin siya every time na stress ang ating mga alagang manok. Pero may mga time na kung tingnan natin hindi stress ang manok, pwede naman nating painumin sila. Bakit? It presupposes na pag ang manok naka-cord, stressful talaga yan. Kasi ang natural sa ating manok, hindi talaga yan sila naka-cord. Free range yan ang manok. Pero, andyan sila sa cord, kaya stressful. Limited yung space nila, limited yung area nila, kaya painumin natin talaga sila ng vitamins at least once a week. Pero kung itong sinasabi nating Intenso Plus, para masiguro natin na stress-free ang manok natin, at least mabigyan natin sila ng 3 times a week. Pero kung extreme weather, in a week, magbibigay tayo ng at least 5 times. Yung isang araw, may flashing tayo, may interval tayo na isang araw na hindi tayo magpapainom ng either vitamins at saka antibiotic. Then the rest, vitamins na yan. Ang ating Intenso Plus. Kasi pag medyo masama ang panahon, lalong-lalo na, umuulan palagi, very stressful. Hindi yan makapagtulog ng mahimbing ang ating manok, hindi yan makapagpahinga ng gusto, kaya kailangan nila ng anti-stress. Dito na papasok ang ating Intenso Plus. Mga kasabong, yan ang muna ang ating tips and trivia sa ngayon dito sa Tito Sabongero. Magandang araw po. Ayan, thank you so much. Magandang araw rin sa iyo, Tito Sab. Naway ang ating mga pare at boss dyan na may nakikinig kayo. So, subukan nyo na po yung Intenso bilang perfect conditioning formula po sa inyong mga manok dyan. So, of course, para maging mas matapang, mas maging maliksi, at mas maging malakas sila sa araw ng kanilang na. O, diba? You know na. Sa Pakikipag-sampling. Yes. Ano ba term for that? Pakikipagsampalan. Pakikipagsampalan. Maraming ko sa kanila ang Intenso. Intenso Premium, Intenso Power Sag, at saka Intenso Plus. For more tips, subscribe na po kayo sa YouTube channel ni Tito Sabongero. Search nyo lang po Tito Sabongero. And i-add nyo rin po si Boss Sab sa kanyang Facebook account, Boss
Sub. O, diba? I-search nyo lang po sa Facebook ang Boss Sub. Siya po si Tito Sub. Kaya lang si Ayan. Tito Sab, napalitan ni Boss Sab. Ayan. Correct. Ay, naku, Meta. Alam niyo na yun, Meta. Yes, all of our chismisan galore. Ngayong hapon, maya-mayang konti, magbabalik kami ni Clara in a while after sa ating commercial break. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Yes, hello guys, mga ka-viewers. Kumusta og maayong adlaw? Kini na usab si Dan Kaulogan. Awhagon ko kamo sa pagtanaw sa agrisenso sa agrikultura o asenso ka. Kauban sila Clara Tita and Inday Bajang. Makita kini adlaw Lunes hangtod Sabado alauna sa hapon. O sa mga nagkariya nga Facebook page sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamilks Couplet, and Panamilks 40. Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus, Agrisenso. Com Brand Management. Thank you! Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare,
Huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok na pula, siguradong ubra, kumplitong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na,
Kings Vita Plus ka na. We are so back. We're so back. Yes. Earlier, ayan. May back Nag-usap-usap transition. kami. Ayan. Nag-usap-usap kami. Actually, we're somehow, chika-chika ever. Ayan, with regards to our experience, mga paranormal experiences. And somehow, like, in line with the soul or the kalagalang for the Bisaya. Diba? Or Ano ba talaga? daw po sa Oo. Tagalog. So, do you believe on that? Have you ever experienced something unusual with those? You have my third eye ka ba or special something? I'm not sure. Because as for me, may mga experiences ako before with my previous employment. Ayan. Na somehow, nakaka-scared talaga siya, di ba? But I do believe they're really existing. That is why, kailangan talaga nila ng prayers, especially yung mga sinasabi nila, kung sa Bisaya pa, mga saag, ayan, mga nawawalang souls. Nawawala. Naliligaw. Naliligaw. ng mga kaluluwa. Kulang sila sa prayers, like that. Kulang din sa Yan. pag-light ng candles. I think there is. It's because those experiences I had before, nakakatakot talaga siya, diba? Feeling ko I'm so close with them, with the previous office namin before. Hindi ko na lang pangalanan, diba? Kasi nakakatakot yung lugar na kayo. You're literally na nililipat yung TV channels, yan na. Tapos you're busy typing, tapos yung door biglang magbang. Wala namang tao, di ba? And sort of, even my coworkers experiencing that one, na parang nakikita may tumatakbong bata, tapos biglang nawawala. Kinaumagahan, may mga footsteps, pag-open ng door, tapos walang mga ganung bagay, which is, at first I thought, baka joke lang, diba? Dito rin sa office? Oh yes, the last, I Dito? just somehow, Dito? Jan's office sa CAM, ayan. I think that was a year ago, na parang nagla-live kami ni Miss Maki, tapos parang may napansin akong dumaan sa likod, ni-review namin, hindi na namin siya makita. Diyan sa office niya dyan, yung receiving area sa taas, yung maraming computers. Diyan. So, I thought, nakita ni Miss Mac, sabi niya wala naman daw. So, ni-review namin, kasi talagang may dumaan. While that was Saturday, ayun. Saturday yun siya. So, ingay-ingay namin, tapos, hala, parang may dumaan. Talagang lumingon ako in all, diba? Ayan, so. Pero may latest, Dai, kasi yung mga kasama natin dito, Dai, syempre yung CR, syempre dito banda sa likod, dito, di ba, sa position ko. Yes. Tapos, may private room doon si Ma'am Macy. Dito sa di ba, may private room. Tapos, yung pintuan niya is, glass naman, di ba? May portion doon na glass. So, makikita mo talaga ang lower ground ng kanyang private room. So, yun, pag every time yung mga lalaki natin kasamahan dito dumadaan para mag-CR dito, binabanggit nila na meron na silang nakikita na paa. Baka si Ma'am Macy lang naman yun, diba? Wala sa Ma'am Macy doon. Sabi niya, kaninong ayun? Tumatakbo sila palabas sa CR or papunta sa CR kasi kalalaki-laki ng mga boys kayo, tas takot kayo sa mga ganun. Diba? Meron na silang nakikita na paa doon sa loob. Gano'ng kalaki yung paa? Normal. Sabi nila lalaki daw na paa. Oo, diba? Kung i-compare naman din natin sa paa ni Ma'am Schmitz, hindi masyadong masyadong flawless naman din yung paa ni Ma'am Schmitz. Hindi naman din talaga. So baka mas shy ka talaga sa napaka-glass effect skin niya, 'di ba? Glass skin effect. Shy ka. Naman, hindi ako naniniwala kasi hindi ko man din siya nakita. So, actually, siguro kung nakita ko, maniniwala pinipili lang nila yung mga taong pinakaramdaman nila for that. Feeling ko ganon. Kasi sa office namin, hindi lahat. Most of the time, ako nakaka-experience ng ganon. Kung ba't ganon, diba? Siguro they just want something. How many times ka nagpa-blessing sa office because of that? Because even our editor experienced the same thing na parang she's busy typing inside sa room niya. So, ang ingay daw sa labas, akala niya ang daming tao. Akala niya hindi pa umuwi yung reporters. Sobrang ang ingay. So, nagalit siya. Tumahimik na kayo dyan. O, diba? So, parang wala daw nakinig. So, talagang lumabas na siya kasi yung room niya,
parang tago, hindi siya makita. So parang naka-cover, may wall, tapos may mga marami pa siyang anik-anik. So lumabas siya. Pagtingin niya, walang tao. Pero ang So, ano yung ingay-ingay doon, ingay? Saan galing ang ingay? hindi naman naka-on ng TV. Ang katabing office namin before was PRC, and PRC is closed already kasi gabi na, diba? So where is that ingay came from? So after that one talaga umuwi siya agad-agad na hindi daw niya in-off yung kanyang computer. But even na-try ko talaga tumakbo pababa sa hagdanan because of that fear na yung nilipat-lipat ang channel ng TV while nag-monitor ako ng lotto results. Parang ayoko na talaga. Talaga nag-resign ako sa trabahong yun. Ayoko na I'm gonna die because of this one. So talagang pinasa ko sa iba yung work na going to the office in the night para mag-check ng lotto result. Ayoko. Parang it's kind of scary nga. Ay, lahira siya. Ayan. Ayoko. Nakakatakit and all. Pero alam mo ba, Day, i-relate natin ito sa yung mga nakakatakot, diba? I-relate natin sa nakakatakot Day, sa farming. Ano kaya yung mga nakakatakot ngayon sa farming? Ay, ang dami! Sa mga issue this time, ang dami. Importation, ayan, pwede din smuggling. Ayan, smuggling of onions and other mga gulays, diba? It's a big burden for our farmers. Kasi nga, instead na we support the local products, we prefer yung mga imported kaya medyo mura as compared sa mga local natin. Kasi ang reklamo nila, those local products, those imported ones are parang medyo matagal masira. Kasi parang it's been given one, may mga certain na mga naihalo na for it. As compared to our local products, diba? So, medyo mahal, so yung tao will prefer or patronize those mga imported ones, diba? The same thing as well. So, mahal na nga, tawag nito, hindi na nga sila sinusuportahan. Meron pang mahal ang fertilizers, which is yan ang mga costing natin this time. Mahal ang mga feeds, ayan, nagre-reklamo may mga baboy at saka mga manok, diba? So, that's why, diba, nag-share tayo ng tips, ano yung mga alternative para pwede nating ihalo sa feeds para at least di masyadong 100% talagang gamito. Ang daming horror story ang mga farmers at mga tawag nito fishermen natin for now. So somehow it's the same horror story na nani-experience natin sa office na may mahiwagang paa. Medyo ako. Gusto ko magpunta dyan. Gusto ko i-check. Na-curious ka? Naka-pedicure ba siya? Yes. Tingnan ko kaya. Welcome ka naman. Welcome ka. Always welcome ka dito. Hindi ko pa kasi talaga na-explore yung office kasi diba maraming inulit, may mga parang ni-renovate and all. So every time I visit the place, doon ako sa baba, din naakit sa taas. Hindi ko nga nakita pa yung office na maraming tao, diba? Sabi ni Ma'am Macy, punta ka dito next time. Sige nga, next time around. Ayan, diba? So, parang laki ng office natin, hindi ko malibot. Parang ang konti lang naman dyan. Ba't hindi ko nalibot lahat ng bagay dyan? Lahat ng area. Pagkita kami ng paa na yan. Baka kay Sir TBA lang yun. Huwag kang mag-alala, baka yung paayong magbubukas sa'yo dito sa office. Oh my gosh. Huwag kang mag-alala. Huwag kayo masyadong pahalata ha. Baka ano na yan. Correct. Oo, huwag kayong mag-alala. And of course, sa ating mga farmers naman na nakaka-experience ng horror stories. So, ano lang yan siya. It's all temporary, diba? Meron din talagang panahon. Yung seasonal kasi yung mga problems na na-encounter ng ating mga farmers. So, importante na wag lang talaga silang mag-give up, diba? Like, for example, from June, July, August, and September, medyo matumal yung bentahan ng mga baboy. Pero pag pagpasok na sa Burr months, I'm sure yes, ayan. Tiba-tiba naman. Mas malakas na yung demand ng ating mga alagang baboy kasi nga marami na mga kumakain ng mga lechon, reunions, parties, and all, di ba? So, especially now, di ba, may ASF, di ba, medyo mahal-mahal ang baboy this time. So, medyo a good take for those who may mga tawag itong alagang baboy. So, with 3 to 4 months sa pag-aalaga, yan, pwede nyo nang maibenta yan sooner. Marapit ng December, so marami na maghahanap ng mga panglechong baboy nila. Ayan. Correct. Diba? So, pwede nang mabawi agad yung mga gastos nyo. So, that's why, for you to be safe as always with ASF, ayan, yung ina-encourage natin, you try or you use, isama sa pagkain or sa mga iniinom nila, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Diba? Para healthy ang inyong mga piglets. Diba? Same thing sa mga pigs ni Madam,
Sino nga yung isang ano natin nakakapanganak ng mga baboy lang? Si Tia Magda. Tia Magda, oo. Ayun, ang cute ng kanyang mga piglets and all. May pangalan pa nga yung kanyang baboy. Anong name nun? Congratulations, Tia. Isa ka ng ina. Ayan. Oo. Uy, ano parang buntis kasi yung asawa ni Tia. So, meron na din tayong bagong aabangan na Yes. okay. Asa sa kanyang mga healthy pigs. Ayan. Yeah, healthy pigs. Uy, 11 yung healthy pigs niya. Tapos nakikita mo dun sa video na pinakita niya sa atin, Day. Yung pinost niya dun sa kanyang vlog. Masyadong malalaki yung kanyang mga piglets. Yes, yes, that's why. So, swerte talaga. Despite of the ASF scare we have right now for sa mga hog breeders natin, so marami pa rin talagang nagtatry at somehow willing to take the risk of it. So, yun nga, it's a big thanks. Yun nga, pinapasalamatan niya ang King's Vita Plus with a big help in which lumaki o lumabas na mga healthy yung kanyang mga piglets. Ayan. That 11 cutie piglets ng kanyang tawag ba sa anay sa Tagalog? Anay talaga yan? Inahin. Mother pig. Inahin na baboy. Inahin baboy. Correct. Ayun. Ayan. Uy, tawag nito, yung pangalan ng kanyang inahing baboy is Corazon. Oh. Ayun, Corazon pala. Pangalan mo siya, dear. Diba, yung Corazon is parang, it's Spanish ba yun siya, Day? Spanish name. Tapos meron yan siyang ibig sabihin. Parang love? Love, diba? Love ba yan? Not sure. Corazon, ang unang aswang. Ha? Unang aswang? Parang na-remember ko yan, kuya. Corazon. Parang si Erich ata yung nagdala niyan. Erich Gonzalez. Hindi ko alam, Oh, yeah. Or Ding Dong Corazon. Oo. Hindi ko alam. Hindi na ako familiar sa mga ganong But anyway, walang more sa pag-aalaga ng baboy. Basta kasama niyo po at partner niyo po sa pag-aalaga, sa tamang pag-aalaga ninyong baboy ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, diba? Para heart pala yung meaning ng Corazon. Ano? It's heart. Heart. Heart, courage, spirit, love, affection. So, yun ang meaning ng Corazon. Diba? Mi amor, Corazon. Mi amor, Corazon. Yes, si Erich nga. Corazon ang unang aswang. Oh, si Erich, diba? Way back 2012. Ayun. Tapos yung kanyang partner si Derek Ramsey. Derek ba yun? Oh, yung asawa niya. Tama. Oh, yung asawa Nakita ko niya. na siya, yes. Hindi ko na masyadong na-follow yung movie. But anyway, Dapat kung manood ka niyan, dapat morning, wag gabi. Kasi masyadong siya, suspense. Diba? as in, ayoko na lang. Okay na ako magbasa na lang. Huwag na baka mag-dream naman ako kagaya mo. Naka-dream lang tumatakbo tayo, nagpunta tayo sa isang lugar, you're so tired and all. Yung natulog ka, Day, tapos yung panaginip ko is parang, Totoo. yung panaginip mo ay masyado kang, tawag dito, ano nga Tagalog Too sa tired. tired? Too tired. Yung dream mo is too tired. O yung You're sleep so mo is pagod. Ayan. You're so pagod ako konyo. I'm so pagod with my panaginip. So, yun. Nagising ako na pagod rin ako kahit natulog ako. O, diba? Scary. Shake, rattle, and roll. And roll free. From Nick Samienta. My gosh, Hindi ko na yun Kinder pa ako naabutan. Hindi ko yun naabutan. Kinder pa ako niya. Oo. Si Kuya Billy, naabutan talaga niya yun. Yes. Diba? So, just somehow, Nabanggit niya kanina, Day. Yung 2012, di ba? Hindi na niya nabutan yung yeah. Hindi niya nabutan kasi hindi na niya yung forte. Yes. Iba na kasi yung hilig niya. Oo. Marilyn Reyes, Chris Aquino, diba? Hindi niya Yung bet mga horror mga bagong movies generation, yung mga Diba? old generation yung gusto before. niya. Yung Like mga generation Shake ng and movies Rattle. this time, parang wala nang masyadong horror movies, diba? Not so, na. Mga na siya, Day. Paktwitams. Like mga inspirational, Wala na masyadong Unlike before, yung mga horror movies ng Pinoy na classic talaga, yung mga tiyanak, diba? Yung mga... Day! Tapos yun. Tapos Pa yun. Oh my gosh. Yung nga,
dahil yung merong something, merong aswang or something creature doon sa frigidaire. Sa Undin? ref. Sa ref. Ba yun? Pagbuksan mo yung ref, may movie yun. Yung tawag is Ba Shake, frigidaire. Rattle, and Roll yun? Yung parang may lumalabas, di ko talaga makalimutan yung lumalabas sa Inidoro. Ang pangit ng creature and all. Yet takot ako mag-CR that because of that. Kasi inisip ko parang, may laman Feeling ko, aswang sa banga. Yes. Shake, Rattle, and Roll din niya, di ba? Na parang series kasi, di ba? Every may part 1, part 2, tapos may 3 stories or 4. Ayun, ang dami, nakakamiss ha. Diba? Kaya, Yung mga- patayin sa sindak si Barbara. It's Chris Aquino, right? Yes. Chris Aquino ba yun? Di ba Don Zulueta patayin sa sindak si Barbara? Ay, hindi ko familiar. I think si Don Zulueta ba yun? Oh, Don Zulueta. Don Zulueta. Dobi, tingnan natin. Ayun na mag-open. Don Zulueta. Lorna Tolentino, Tonton Gutierrez, Ami Austria, Anthony Tos, and Don Zulueta. Ayan, patayin sa sindak si Barbara. It So yung is... so si Lorna Tolentino dyan yung scary. Parang hindi. Parang si Don ang monster dito. Ayan, Si siya. Don pala. Yeah, siya yung parang ghost somewhere dito sa pelikula. Okay. So, Ayan. ba, ang ganda naman ni Don kung naging monster siya. Yeah, for those the new tawag ito mga bagong tubo, ayan, mga kabataan natin ngayon. Ayan. You Mga can somehow generation. check, then you can check those beautiful mga movies before. Ng mga Pinoy movies, diba? So you also try to appreciate that one. Kasi talagang magaganda. May mga movies talagang medyo OA. But really, there's some really great movies na mga before ng mga artista. Yung talagang pilikin ang sariling pelikulang Pilipino. O, diba? Yun ang Correct. dapat ang mga peg natin this time. Though there's nothing wrong when you somehow you like K-drama, you like mga foreign films. Foreign, But don't forget to somehow patronize as well yung mga Pinoy movies kasi kikita rin naman yung mga producers natin, artista, PAs, the lightsmen, lahat, diba? And staff and crew ng nasabing pelikula. If you participate or somehow, tawag ito, manunood ka or you support their movies. Support. Ayan. Correct. Ayan na advice. siya. So good luck sa mga horror stories and movies nyo later. And for sure, you will do that kasi nga, soul, kalag-kalag, and multo-multo. According to Billy Joe, ayan. Yung guys, November 1 bukas is All Saints Day. Yes, November it's 2 pa ang All All Souls Souls Day. Day. Yeah. As they say, All Saints Day is for the children and the 2 is for the older, sa mga mature ones. So parang yan yung parang paniniwala ng mga Christians. But somehow, it's just the same. Ayan, so Correct. yun nga, yung reminder natin earlier, nga, when you go to the cemetery, don't forget your water somehow. Yan, syempre, tayo, baka umulan or mainit sobra. And syempre, the health protocols as well pa rin, diba? Follow pa rin tayo para di magalit yung mga bantay doon sa sementeryo. Ayan. Correct. Yun lang. Yun So lang just see po. you around doon, o diba? But if ever yung nakilala nyo kami, hapaka lang, ayan, Hoy, Inday Badyang! Hoy, Claratita! O, diba? Tanim tayo doon, charot. ano nga dahil tawag nito, maybe bukas kami pupunta din. Ayan. So, just go at your most convenient time. Kung prepper, mas maganda nga umaga pa hindi masyadong mainit. Yes, Or in the mainit. hapon, so yun lang dan talaga pag hapon baka umulan. But then we just hope for a good weather para sa lahat. Para we can also somehow visit everybody and okay ang lahat. Ukis! Ayan. Uy, before we forgot pala, ating palang mga Agrivet Store partners na ating tawag nito, isa-shout out today. Bukidnon! Ayan, hello po sa inyo. Kamarama! Ayan, magandang hapon. Golden Rabbit Agrivet Store, Luceno Agrivet Store, Evangelist Agrivet Store, DC Vet Supply Agrivet Store, and Yan Yan Agrivet Store. While sa Don Carlos Bukidnon, Jam Agrivet Store, El Negro Agrivet Supply, and DC Vet Supply. Doon po sa, saan ba yan? Sa kabilang linya, hindi ko na makita. Ayun, Dangkagan, tama ba? Dangkagan Agrivet Store, Z Agrivet Store, and AM Agrivet Store, and Micah's Agrivet Store,
and A3 Agrivet Store, Vicenta Agrivet Store, and Yule Agrivet Store sa Quezon, Bukidnon. Ayan. So sa lahat ng mga suki natin dyan sa Bukidnon, dyan po pwede makabili ng ating mga produktong King's Vitaplus, Panamox, Intenso, Worms to Go, and King's Vitapet. Ayan. And sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon, if ever na wala pong stocks dyan sa inyong mga Agrivet stores or malayo kayo sa Agrivet stores, just send your message sa ating Facebook page. Meron din po tayo sa TikTok. Meron tayong TikTok account sa ating mga products. So, sa ating Facebook page, of course, King's Vitaplus Animal Feed Supplement. Search nyo lang po sa ating Facebook. At message lang po kayo para po ma-accommodate natin yung orders ninyo via PM. O, message nyo lang kami. Ayan, message nyo lang po kami sa aming Facebook page. Available po tayo via LBC, cash on delivery via LBC or cash on pickup. And meron din po tayong Shopee account, ha? Okay? Shopee! Just search ABM Agrivet Lines. Yan po yung official partner store ng ating mga produkto. Order po kayo via Shopee. Ngayon po, i-discuss ating mga product. Of course, yun po kami ibigay sa inyo. Yung ating pinakamababang presyo po ng ating product. O, diba? Yeah. Para lang ay makatry kayo at of course, makabili kayo ng mas marami sa ating mga produkto. Diba? Yung ating Shopee at saka LBC. Yan po ang ating mga products na nakikita nyo po sa screen. Yan po ang ating Panamox, Kaplan and Panamox Forte. Pwede message nyo lang din po kami sa aming Facebook page. Maaari po namin i-deliver yan COD, cash on delivery, or cash on pick-up sa mga LBC branches. And if ever sa Shopee po, cash on delivery po yan. As long as abot po kayo ng rider, pupunta po kayo ng rider. Yun lang din. Ayan. Basta may rider, kahit sang lokasyon ka pa, ayan. Order ka na for somehow 2 to 3 weeks, 2 weeks of waiting. Ayan. So at least na lang you can try. Oh, it's 89 pesos sa Shopee. Sa Shopee na siguro ako bibili. Shopee. Oo, sa Shopee. Discounted introductory price natin yan sa Shopee, Dai. Okay. So good luck and syempre salamat sa mamamakyaw ng ating mga produkto. Diba? So there you have it, mga friends. Of course, natapos na po ang ating chikahan ng bonggang-bongga sa mga multo and all. And of course, sa mga multo at mga trials na hinaharap ng ating mga farmers at fishermen. So anyway, thank you po sa inyong pagsama sa amin ngayong hapon. Bukas ulit tayo magchika-chika ng bonggang-bongga. Of course, ito po. Hinday ba dyan? Ayan. Tumabi talaga, no? Ayan. Kaya, Dai. At ito naman din po, si Clara Dita. Hanggang bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura. Walang iba pa, AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Maraming salamat sa lahat. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.